everyone, welcome back to my channel. It's Jackie again. So for today's video, ipadayo na to tong how I got my current job as a flight attendant. As a banker. This is the part 2. Sa part 1 na final interview. So, na-apply the most final interview. This is where you interact with your superior. Ma-meet na ni mo imong mga superior na this is where na asa ka nga branch na ma-assign. Dapat kanila makita. Syempre, dito ka mag-work, dapat nila makita kung unsa ka, kinsa ka, unsa imong files. You know? So, moto nakadawat ko og text from HR nga dapat moadto ko ani na place ani na oras para sa akong interview. Since na ako sa Davao tapos ako ang assigned branch is Coronadal, okay lang sa ko kahit taga-Tupi man pud ko na ako nastayhan na balay. 1 hour or 30 minutes lang siya to travel from Tupi to Coronadal. Okay lang sa kuha. So, moto, pag-text ato nga, ginan ako akong tita, nga itong nag-apaskwela sa kuha nga, ante, na anak na ako interview sa ano, ing-ani nga play sa Coronadal, ante. Moto, gitagandahin ko niya allowance, iahatan ng sagot sa kuha. So, you prepare na ako akong things, you prepare na ako akong dapat suuton. Tapos, fast forward, naigingon akong ante nga, ay, dito, pariente, nasa DNR, si tito ni mo katagi, attorney, mauto, diingnan ko niya nga, dapat ma-meet doon na mo siya. Kayo, that time, akong auntie nga, nagpaskwela sa ko naman sa Amerika, so akong auntie nga, nasa Davao, tong, nagapadako gid sa ko, nag-taker sa ko, si Auntie Gingging, siya gid permintin ako kasabay sa ko ang mga errands, sure. Sa kong pag-apply, siya gid perminti ang nasa kuha, sa kong lead. Moto, gisabayan ko niya. Sabayan, anak kong auntie nga nasa Amerika, sabayan daw. Sabayan daw ko ni Auntie Gingging kay basin maunsa daw ko. Basta concern kayo sila sa kuha. Very hands-on sila sa kuha. Since what I've said na magdako ko sa Davao, since grade 5 to college, tapos nag-move in ko sa new place. Moto, gitabangan ko sa kong auntie. Auntie Gingging, giibanan ko niya. Pagkaugma ato, nag-travel dahil may padulong sa Tupi. Sa Tupi lang sa kay gabi. Inaman may nag-abot ato. Dito may natulog. So, pag-abot na mo dito, naa ako ang mga pinsan, si Claire, si Mickey, basta family, mga family na ako. So, pagkaugma ato, nagmatapag sa'yo, ay interview na nako. Ikulbaan ako kay, hello, basin, diri-diri ko madawat, ano. Basta daghan negative sa ko ang, sa kong mind, nagadagan. Mauto, nag-prepare ko sa kong sanina. Ako sanina, pagid ato kay parehas lang sa, katong, sa head na mga interview. Parehas lang gyapon, German lang gyapon ako sa ko ang, akong amiga. Interview na, giubanan ko ni Miko o ni Claire. Giubanan ko nila, nagulat sila sa lobby, tapos ako, gi-interview na. Gi-interview gyapon ko sa ano, mga about myself, about my family, balik-balik lang, ana. Abi pa gina kong essay, tapos pagkataod-taod, dili na lang doon ako isulat, kay taas-taas na pagdito ako nasulat. Lang, verbal na lang, oral, marag oral type na lang interview. Moto, ana, ingon siya sa kuha nga, hulat na lang daw ko sa text sa HR. Moto, nagbalik dahin ni sa muang balay. Moto, pagkaugmato ni uli dahin ni Davao. Tapos moto, naglakaw nami, nagnanami sa Davao usab. Tapos pagka pila ka days, ata, gitexan ko sa akong superior nga, magbalik daw ko dito, ana. Balik daw ko, kaya na ako requirements na dapat, ano, kauban na po na ko akong auntie, nag-uli ni.
Tapos that time giubanan na jud ko niya sa corona dahil kay diretso man mi corona dal ato. So morning pa mi nagbiyahe. Nagdala na ko daw ang gamit kay since di naman ko magpuyo sa Davao o mag-move in naman ko sa Corundal, mag boarding house na lang daw ko ano akong auntie kay delikado man, kay concern man sila kay sa ko ah, delikado daw magbiyahe-biyahe pa uli, gabi na mahuman ang trabaho. Moto, that time na meet na namo si Tito, si Attorney Katage. Si Attorney Katage, ana, gingnan ko niya na, gi-advisean ko niya, something, basta confidential na, private na siya. Kilabi man ko niya sa akong superior, kay friend man sila, mo to gi-help, gi-tabangan ko niya by the help of my family, nakasulid ko sa akong current job, karon. Nakakita na ko boarding house, fast forward, nakakita na ko boarding house, nakaset na ako ang mga gamit, mo to, nagbalik na pud ko og Davao. Pagka-text sa nagulat ko og text for a week ata to, naghulat ko og text para sa training. Tapos that time duha mi nga nag-apply, tapos mo to gipangutanan ako, ako ang kasabay nga nag-apply nga kung nakadawat na ba siya og text sa HR. Yes, nakadawat siya og text ato. Tapos mag-training na daw siya for 15 days sa branch. So mas nauna siya hire sa kuha. Da kay na may duha ka type nga apply. Basta na ay duha ka type, mag-observe ka or mag-diretso ka og training. So for my part, diretso ko sa training. Kay nag-text man ang HR nga ani nga no date mag-flight ka padulong Cebu, kay Cebu man ang hay ang ano for Cebu man ang place for training. Fast forward by April end of the month, nag-move in na gid ko sa Coronadal. Kay since Cebu ako ang flight, nag-move na lang ko dito, gidala na ako tanan ako mga gamit sa boarding house. Kay excited pud ko maka-experience of boarding house. Maka-experience makapuyo sa boarding house. So mo to, itaksan ko ani ana pang training, moto, about sa pang training, ana. So, moto, di advisean ko sa ko ang superior nga, mo niya kong dalon, mo niya mo na, tapos gihatagan ko niya uniform, since, ano, ang among uniform kay 5 sets per year, daghan og extra ang mga uban empleyado, moto, mo niya kong uniform sa una, mas mo ni karon amo ang uniform. Excited kay ko masuot akong uniform, gipa-adjust man ako kay dako man siya sa kuha. So payat kay ko sa una. Pero ang tud karon payat siguro gyapon siya. Moto. Pagabot nako sa Cebu, ay naka-share sa inyo. First time day nako umusakay og plane. Oh my god. First time nako umusakay og plane ever in my life. First time nako to nagsakay og plane. So excited ko, nakulbaan ko, laba si mo crush, anak, buyag, wala man. So excited ko sa feeling nga, anak, okay lang man, chill lang man ko ato first time, nakula, pud ko na iglo. Mato, pag-abot na ka sa Cebu, hindi ka ayaw ilahang airport. Mato, nag-training ni, tapos ki-advisean pud ko sa ko ang superior nga, dapat mapasa na ko ako ang exams. Tapos, mag-study gid ka dito, dili magsigiglaag. So, moto, ang company nag-provide sa akong tuluganan, sa akong pagkaon, tapos na pa may extra allowance. So, that time, hired na ka-ana, that time, nag-earn na ka og money. Yes, nag-earn na ka og money, ana. Moto, na ko'y notes. Moto, na training na, dapat mapasanin mo ang exam. Ang training na mo kay straight gid siya whole week. For 2 weeks magstay ka sa ano sa hotel kay 2 weeks man inyuhang training ana. So mo to dapat ipasanin mo ang exam. Basta pasanin mo ang exam. Mag business attire ka, dapat naka heels ka. Basta murag nag-work nagyapon ka pero nag-training pa ka at ana that time kay you are earning money. Kamit ka og other person nga mga applicant pa,
kasabay nimo ang mga traveling teller na mag traveling teller, accounting, pero ang accounting mas una sila mo uli kay 1 week lang man ilang training as a teller. Imong training is for 2 weeks. Parehas mo sa traveling teller. Magstay pod sila. So mo to na makamit ko og other person, other personality, other attitude ana makalaag-laag mo. Tapos mo to. Ito siya, fast forward, humana ang ano, pero that time I failed one exam. Pero nag-study gid ko pero ang uban, I'm telling you, pero ang uban dito sa inyong notes wala siya, kay puro analyzation ang exam. Yes, so na ko yung notes, so handle. Luckily ang akong superior ato kay very handy, very helpful sa imuhang kanang very kanang gina-provide niya tanan kung unsa ang buhaton, kung unsa ang dalon, wala siya. I think that's it. Training, tapos mo to, mag-observe ka for 15, pag humanog training, mag-observe na pud ka for 15 days sa imuhang assigned branch para kung mag-actual na jud ka, mas kabalo ka sa tanan ni mo flow. So, for my it's very hard kung newbie pa lang ka. It's very hard. Tapos it's very basta lisod kay siya kung first pa lang ni mo work. Tapos mo basta lisod siya, malung na ko maingon. Pero dapat maging positive ka sa imong life. Kung gusto gid nimo siya, dapat nimo i-earn. And for me, basta lisod gid siya for basta nag-cope ka pa. Basta mo to lisod gid siya. So mo to siya. Akong advice lang sa mga mag-apply. Ay, by the way, naa din ang utana sa kotig. Asa mag-apply, asa magpasa og requirements. Ana. So adto lang mo sa my main, sa my Cleveria, sa Davao na siya. Sa Davao, pasa lang mo og resume or og application letter dito. Dito siya, sa second floor, sa may HR. Ang akong advice lang sa mga future applicants or future banker nga, dapat be yourself lang. O dapat iingon nimo ang tinuod sa imuhang tell the truth about your background, about your family. Kay, naay uman nga, masakpan na kung na-hire na siya, na-hire na siya for instance. Tapos, dito pa nahibalaan kung sa tinuod ang yung background, dira pa siya mahulog. Kay 6 months man bago ma-regular, 6 months ka bago ma-regular sa work, matusayang lang dapat sa imong interview pa lang, be true sa imong self o dapat tell the truth. Be early sa interview. Be early always. Maskin dili sa interview, basta sa work pa nimo kung regular ka or dili pa, basta be early lang always. Mata siya! Maka ba? Wala na ba ko'y nalimutan? Basta na pa ko'y nalimutan? I am proud kung asa ko karon. O syempre mas proud ako ang family kung unsa akong naabot, labi na akong tita. So that's it. Thank you for watching, guys. Bye!